Ayan, Madre de Agua mga idolo. Ayan, kukunin namin yung ano dito, yung kolong-kolong na ano, pinalit sa kambing. At bibigyan kami ng ano, cuttings ng Madre de Agua ni Bossing. So ayan, kukuha kami dito. Ayan, kami namin nakuhang Madre de Agua. At hiningi namin kay boss. Ayan, naka night duty ngayon si Cousin Donald, kaya kasama ko siya ngayon. Ayan. Ito yung kukunin namin na ano, sidecar mga idolo. Sasakay namin dyan. So goods na goods pa. So ayan mga idolo, at ano, balik na kami sa Kasilyan. At para may ano muna doon, may sakay muna yung ano, yung sidecar doon. So nandun din yung ano, yung sidecar na, ay yung sidecar, yung motor na ilalagay dyan sa ano na yan. So makita ko mamaya yung motor na ano, na ilalagay dyan sa may sidecar na nakuha natin kapalit ng kambing mga idolo. So ayan, nandito kami sa Pila, Lawag City. Ayan yung papuntang bypass. Ano naman may pupunta sa Kasilyan. Ayan, doon mamaya ulit sa Kasilyan. So ayan, ito yung ano, sidecar na nakuha natin. Dito na tayo sa Kasilyan. So ayan mga idolo, dito namin ilalagay yung ano, sidecar na yun. So dito sa yan, Raider J1 motor. So itong motor na to mga idolo ay gamit namin noon sa Pasig nung nasa delivery pa kami sa Shopee. So matagal na ano, na nagtrabaho kami doon kasama si Bunso, yung kapatid ko na namatay. So ito yung mga pundar namin. Tapos ayun, yung Mio na yon. Tapos meron dalawang ganyan yung motor namin noon. Tapos merong Click 150, merong Fury, at tapos mayroon pa isang Mio noon mga idolo. So ito yung mga pundar namin. Tapos yun, yung sasakyan na ginagamit ko, yung Vios, napundar din doon nung nagtrabaho ko bilang ano, driver sa Uber tsaka Grab. So yung van naman ay dahil nga nasa Shopee Fleet kami noon, yun, nabili ko yun, yung ano. Pero hulugan lahat yung mga yun mga idolo, hindi walang cash, kaya mahirap yung ano, yung adjustment nung nandito na ako, kasi lahat ng mga ginagawa ko ngayon ay bago sa akin mga idolo. Yung pag-aalaga ng mga kambing, mga ito, duck racing, yung chicken racing, tsaka soon ito, yung pagtatanim, ay ano, mga bago lahat sa, at di ko pa nagagawa noon mga idolo. Hindi ko pa ano, parang starting all over again yung ano, yung nangyayari ngayon. So willing naman ako kahit anong trabaho ko, kasi ganun talaga. Minsan may mga hindi permanente sa buhay natin, may mga dapat ay magumpisa tayo muli. So kaya ayun, ma-share ko lang kung ano, yung saan galing yung mga ano, yung mga napupundar namin mga idolo. So hopefully meron din akong ano, swerte dito sa ano, sa ganitong mga bagay, kasi sanay talaga akong ano, sanay talaga ako sa trabaho na may ginagawa. Ayoko kasi yung nagiging idle ako sa isang ano, sa isang lugar o isang bagay. Gusto ko may ginagawa ako palagi ngayon mga idol. So ayan, tingnan natin kung anong magagawa namin ulit ngayon ni Cousin Dondon, kasi nga naka night duty siya ngayon, kaya meron siyang ano, nandito siya ngayon mga idolo. So ayan,
Siguro try naming lagyan ng net yung yung banda doon para may lipat ko na yung yung mga pato doon, mga idolo. So ayan. So ito mga idolo, yung kukunin ko muna tong pinahiram ko kina Uncle Rolly to dahil ina-attack ng mga manok ito. Bagong tanim yung mga mais nila noon. Kaya nakisuyo sa uncle na hiramin muna. Ayun, kailangan ko na dahil maglilipat na tayo ng mga ibang alaga doon, gaya ng mga pato, para makapag-breed na at may ayos yung kasi kapag hindi namin nadadala dito, hindi kami napipilitang mag-ayos. For granted ko na yung yung naka-night duty si Cousin Dondon para may ayos namin yung lagay ng mga ibang alaga namin. So yan, tatanggalin ko lang ito mga idolo. So eto mga idolo, nakuha ko na yung yung net, yung PRN net. So meron pang isa. So kaninang umaga naglinis na pala si Cousin Donald dito. So ito talaga yung niya, ginagawa niya kapag night duty siya. Cousin? Ay ka naman Ayan. So maglalagay na kami ng net dito para mailipat namin yung ibang yung mga pato. So naiayos ko na rin kasi yon, yung paglilipat na lang ang ayusin, ang sikasuhin kasi wala pa yung isang kolong-kolong. At hindi pa naman nilagay yung kabibili lang namin, yung kakukuha lang namin na kolong-kolong. So ngayon ay maglalagay kami ng net dito para may partition na yung yung net para hindi sila maghahalo doon. Kasi i-separate ko yung yung mga pato at saka yung lalaking peking duck. So ayun kasi mga babae at saka dalawang lalaki na peking duck lang mga idolo. So ayan, lalagyan na namin ng partition para isang kulungan na lang sila. Yun. Ayan mga idolo, hindi nagkasya yung net para dun sa division, pero meron ng net dito sa partition ng alley. So ayan, meron pa namang isa doon, or baka yun na lang yung pagpa-partition namin. So
dito maglalagay kami ng partition dito ng ano, ng para dito sa peking duck. Tapos doon sa kabila, yung mga pato na lang doon, mga idolo. So, heto na yung ano nagawa namin ngayon. Nagsunog si Kasim doon ng mga basura. So, ayan, baka pag natapos namin yung partition bukas, sa susunod na araw ano, ililipat na namin yung mga pato ko doon, mga idolo. So, ayan, at yung nagawa namin ngayon. So, ngayon ay uwi na ako dahil mag alas 4 na rin. At may bibili ng ano, ng peking duck natin, mga idolo. So ayan, hindi pa ako natapos dito sa may plat. At ano, yun muna ang tinapos ko para maayos yung mga alaga natin na mga pato. So ayan, okay, hapon na naman at sa susunod na vlog ulit. At sana suportahan nyo itong channel na to palagi, mga idolo. Yung mga natatapos namin, yung mga nagagawa namin dito palagi-lagi. So ayan, salamat sa panonood. God bless us all. Amen. Natin yung sang ano natin, peking duck. Thank you, boss, thank you. Ayan, 500 pesos. So ayan, mga idolo, thank you Lord sa blessing.